Hello po sa lahat. I-explain ko lang po itong recording natin ng negative GARO, saka yung PAPs na gagamitin para dun sa negative GARO. Kasi marami pa rin akong na-receive ng mga questions, queries, medyo nalilito yata sa recording. And ginawan ko na rin itong video para panoorin ninyo, para nandito naman lahat ng explanation na bibigay ko. Para uniform po tayo dun sa recording natin, para hindi po iba-iba, para consistent pag nag-check tayo ng reports, especially pag consolidated reports na at meron tayong mga data na consistent yung recording, tapos nagkakaroon lang ng adjustment, kaya may adjusted column dun sa ating allotment. Okay, dalawang items lang naman to, recording of negative GARO at ano yung mga PAPs na dapat nakikita doon sa negative GARO. Okay, unahin natin yung negative GARO. Yan, ito yung presentation natin doon sa GARO natin sa various reports. Gumawa lang ako ng illustration dito. Nag-prepare ako ng authorized appropriation column, adjustment of appropriations, then syempre adjusted appropriations, then yung allotment received column. Oh, for example, sa isang operating unit na naka-receive ka ng 1.8 million na GARO, o ganyan yung recording natin, dapat nagre-reflect yan dun sa authorized appropriation. Then syempre may column tayo sa report na adjusted appropriations, doon yan nagre-reflect. And of course, dito sa allotment received, kita natin yung 1.8 million. Yan yung ano, yung GARO first release dated January 6, 2020. Yan yung usually na recording natin ng GARO. Yan yung normal yearly process natin na naka-indicate naman yan doon sa guidelines on the release of funds. Yan, ganyan yung normal process. Yan, kumbaga, since napunta ako sa budget division nung nag-handle ako ng reports, siguro way back 2001 or 2002, ganyan na yung nakikita kong recording. O yan, normal process na nakaka-receive tayo ng GARO. January pa lang of the current year, nare-receive natin yung GARO. Kasabay halos, no? GAA release, comprehensive release. Then ito naman yung presentation ng negative GARO sa various reports. Yan, naka-receive tayo ng negative GARO. Dapat makikita yan dun sa adjustment of appropriations column. At syempre, nakikita sa adjusted appropriations column. And also in the allotment received column. Okay, ganyan dapat ang recording natin, para pareho tayo, consistent tayo sa recording. Yan, yung negative GARO, nagkaroon niya ng withdrawal ngayon dahil nga nagkaroon tayo nitong pandemic due to coronavirus, COVID-19. Yan, nag-issue ng supplemental guidelines ang DBM to effect the new arrangement ng RLIP remittance to GSIS. Yun yung nangyari. Kaya meron tayong negative GARO na nare-receive ngayon at saka yung mga SARO. Pero focus tayo ngayon sa negative GARO kasi wala naman halos kwan dun sa negative SARO kasi nasa system na yon, automatic na. Okay, paano natin gagawin dun sa BMS yung recording natin? O, pupunta tayo dun sa PAP module sa BMS at ganito po yung gagawin natin. Kasi medyo iba kasi yung kwan natin ng negative GARO. And dito sa negative GARO recording, makikita ninyo rito, dito importante itong sa release document type para maging automatic yung information, yung amount ay mapunta dun sa adjustment column ng appropriations. So, example natin dito yung negative 1,350,000, yung sabihin na natin na 75% yung winidraw. Out of 100% ng GARO, winidraw yung 75% kasi para nga dun sa second to fourth quarters withdrawal. Then, iselect po ninyo yung SARO instead of GARO. Kasi siyempre, nasanay na tayo kung ano yung source document. Yun yung dapat siniselect natin dito. Kasi medyo may impact yun pag GARO yung sinelect natin, pupunta yung amount dun sa authorized appropriation. Ganon yung impact dun sa system. Kaya ang isi-select natin yung SARO. Kasi in a usual process, yung GAO and GARO ay one-time release yan. Yung sa normal process natin. One-time release. January pa lang or ano, nare-receive na natin yung comprehensively release na GAO at saka yung GARO. One time siya. Then yung mga succeeding releases eh kuha na po yun. Mga SARO. Special Allotment Release Order na yung nare-receive natin. Pero ngayon dahil iba nga yung situation natin, through DBM Supplemental Guidelines or circular, winidraw nila yung portion ng GARO, pero ang ginamit din nilang term ay GARO na instead of SARO. Mayroong mga negative SARO, pero yung GARO ginamit ulit nila. Merong effect yun dun sa functionality ng BMS. Kasi on a usual process and a normal process, one time release yung GARO. Kaya ang nire-record natin sa recording dito sa release document type, GARO yung ating ilalagay kung GARO. Pero ngayon lang to kasi iba nga yung situation natin. Instead of selecting GARO item in the release document type, kailan i-select natin yung SARO sub arrow continuing realignment. Yun yung i-select po natin. Kasi pag nag-post tayo sa RAW, para automatic yung amount pupunta dun sa adjustment column ng appropriation. Hindi siya dapat pumunta dun sa authorized appropriation. Bakit? Kailangan maging consistent tayo dun sa recording natin para hindi pa bago-bago yung column under authorized appropriations. Kasi meron tayong authorized appropriations under PS, regular PS, tapos naglalagay din tayo ng authorized appropriation, yung comprehensive release ng RLIP, na hindi na dapat nagbabago. Para consistent tayo, para madaling mag-review, mag-evaluate ng reports yung nagko-consolidate. Okay? Nag-gets niyo yung point ko doon? Para hindi pa bago-bago yung amount natin. Kaya kailangan uniform tayong lahat para hindi nahihirapan during consolidation. O parang ganito yung mangyayari dapat dun sa reports natin sa BMS. Under authorized appropriation, makikita pa rin natin yung original na 1.8 million. Dito natin makikita yung withdrawal na GARO sa adjustment of appropriations column. Siyempre, yung adjusted niya ay sorry, yung adjusted nito ay dapat 450. Sorry correction dito. 450 na lang dapat ito. Yan, namali lang ako rito. Correct natin to. 450 dapat yan. Okay? Pareho dapat yan ang allotment na kasi authorized appropriation tapos itong negative plus negative equals 450. Kaya 450 na yung allotment natin. Ganun na yung nag-offsetting natin sa allotment received na 1.8 plus negative 1,350. 450 na siya. Correct natin to ha. 450 dapat yan. Hindi ko na nabago dito sa aking presentation. Okay? Yun yung recording natin ng GARO. Mamaya sasample natin ang actual dun sa BMS para mas makuha natin. Then ano naman yung mga tanong na anong PAPs daw yung negative GARO? Kasi naka-receive na kayo ng mga final data from DBM, yung mayroong metrics. Pero napansin ninyo, walang nakalagay na PAP, kung ano ba yung gagamitin ninyong PAP. Sa school siguro, ganito muna, wala pang PAP. Yun, nag-inquire ako sa DBM Central Office, bakit walang PAP? Yan, parang sa ngayon hindi pa rin sila makapag-decide kung ano yung gagawin nilang recording, no? Saan nila ilalagay ng mga PAPs. Yun po yung reality ngayon. Hindi pa po nabibigyan ng PAP ng DBM. Then paano ngayon ang recording natin? Kasi mag-e-end na ng second quarter, kailangan mag-finalize tayo ng reports. Ngayon, ang aking suggestion lang muna, although hindi ito yung, hindi ko alam kung ganito ang magiging assessment or suggestion ng DBM, pero yung sa ngayon kasi, walang solid response ang DBM kung anong PAPs yung gagamitin sa negative GARO. Kasi nakalamp, buo lang yung amount na binigay sa inyo na negative GARO. Pero walang nakalagay kung ano-ano ang mga PAPs. Kasi nga, pag nag-charge tayo, especially sa division, sa region, marami tayong PAPs na merong RLIP. Kaya, pwede sa pag-o-obligate natin, pag-remit, pwedeng nag-front loading tayo ng mga newly created positions. Kaya may impact yun dun sa recording natin. Kasi talagang kulang yung initial release na GARO, comprehensive release. Kaya kailangan may mga SAROs pa for newly created position. Okay, ano nga bang mga PAPs? Ang suggestion ko po, yung negative, i-record natin siguro, tapatan lang natin yung kung ano yung naging positive GARO na nirecord natin noong January. Tapatan lang po natin ang ano, kung compute nyo lang kung tumutugma ba siya pag kinompute nyo yung 75% na withdrawal, tumutugma ba siya dun sa totality nung 100% nung GARO na na-receive ninyo, yung positive GARO nung January. Compute ninyo, tingnan ninyo yung 75% niya kung nagtutugma ba dun sa negative GARO. Kung malapit na malapit yan, record po natin yung negative GARO. Gamitin natin yung PAP kung ano po yung meron tayong mga na-record na GARO releases noong January. Okay, yun na lang muna ang gamitin natin. Kasi kung ilalamp ninyo yan doon sa isang PAP, malaki rin yung impact niyan kasi magkakaroon ng malaking negative yung isang PAP ninyo. Kaya mas maganda ikalat nyo na rin muna sa division office, sa region, yung recording ninyo na negative GARO. Kasi hanggang ngayon, wala pang binibigay na details ang DBM kung ano-ano yung PAPs na breakdown ng negative GARO. Okay, malinaw na po yun ha. Ilagay natin yung negative, ikalat natin dun sa may mga GARO releases. Ganun muna yung gawin natin. Sa school, hindi naman ganun karami yung PAP sa school. Dun lang sa junior high school ninyo, ilalagay na yung negative GARO. Kasi wala naman na kayong ibang GARO na na-release, na natanggap, kundi dun sa kung ano yung PAPs ninyo kung junior high school. At saka pala sa ano, senior high school. Kasi kung, hindi, yung PS nung kwan pala, nasa secondary, nasa division office pa pala yung PS nung senior high school. Kaya, sa school, junior high school lang talaga. Walang problema sa school, ha. Doon din sa same PAPs na junior high school, operation of schools. Sa division, ganun po yung suggestion ko. Gamitin nyo na lang yung breakdown ninyo. Ikalat ninyo kung doon sa may mga GARO releases. Then, wala namang problema halos dito sa RLIP, sa adjustment. Madali tayong mag-adjust sa RLIP. Kasi PS naman yan, kaya pwede nating laro-laruin. Mag-APSA lang tayo. APSA from one PAP to another PAP. Kung saan mayroong negative, mayroong kang positive balance, i-APSA mo yon, lagay mo dun sa PAP na yon na mayroong negative. Dun sa division yan, sa region. Kung sa school, mayroong kan, wala ganong sitwan sa school eh. Doon sa previous video na in-upload ko, nandun naman yung may explanation ko kung paano i-record nga yung negative GARO, negative SARO. Dito lang for clarification lang kasi walang PAP yung negative GARO. Okay, tapos naka-receive kayo ng negative SARO na naka-charge lahat tagas, general management supervision. Doon lahat nilagay ng DBM. May problema ba ron? Walang problema. Kasi nag-shortcut na yan. Doon na lang lahat nilagay ni DBM. Yung negative SARO or positive SARO doon sa gas ng division. Doon na lang lahat nilagay para isang adjustment lang. Sa division, wala yung problema sa inyo kasi kayo pwede kayong mag-adjust from gas to other PAPs na meron kayong RLIP or from other PAPs to gas. Pwede kayong maglaro from one PAP to another PAP using APSA. Yan, sa division office. Ganun din naman sa school kung meron kayong mga recording dyan. Regarding sa PS matter naman, yan. Basta yung APSA sa PS, regular PS at saka sa RLIP, nalalaro natin yan using APSA. Kaya wala kayong gaanong problema dyan. Pwede nyo malaro yan kung may mga adjustment kayong kailangan gawin. O, kaya okay lang yun, nakareceive kayo ng isang SARO na nakalump na siya at nilagay sa gas or yung ating general management supervision, GMS. Okay, ganun yung explanation ko dun sa mga walang details ng negative GARO. Yan, sana naunawaan na po natin. Ngayon, balikan ko yung recording. I-actual natin yung recording ng negative GARO dun sa BMS. Ito mali ito I-remind ko lang kayo, 450 dapat yan ito. Correct na lang natin yan. Mali lang yung nagawa kong presentation dito. 450 dapat yan, minus 450 equals 0 unreleased. Okay, punta tayo dito sa BMS. I-actual natin yung recording nung negative GARO. Login muna ako. Okay, punta ako dito sa PAP. Punta ako dun sa RLIP, Junior High School. Yan, nandito po yung negative GARO na negative 1,350,000. Yan, kung na-select ninyo yan, napansin ninyo, nakaselect ito na SARO, sub-ARO. Kung ang recording ninyo ay nakaganyan, nakagaro, palitan po ninyo. Yan, kung ganito yung nangyari. Kasi pag ganyan yung recording natin, yung amount na 1,350,000, pupunta yan dun. Pag nag-post tayo sa RAW, pupunta yan dun sa authorized appropriations. Kaya ang mangyayari dun sa authorized appropriation ninyo na 1.8 million, pagbabago siya, magiging 450,000 na lang siya. O, nagbago yung authorized appropriation mo. Yung goal natin dito, maging consistent tayo sa recording para uniform, para hindi nagbabago yung column natin under authorized appropriations. On a national level, region level, division level, school level, consistent tayo dun sa column figures natin. Hindi na siya nagbabago from January to December 2020. Yearly dapat ganon. Ang nagbabago lang ng column doon sa adjustment column, adjusted column, yun yung pabago-bago. At dun sa allotment received column, talagang magbabago rin dun. Kasi nga meron tayong mga succeeding releases na SARO. Okay? Palitan po ninyo. Kung ganito ang recording ninyo, palitan po ninyo yan. Gawin ninyong SARO. Tapos, kung na-post nyo na yan sa RAW, palitan po ninyo ng i-edit lang po ninyo. I-edit nyo lang yung amount dun sa allotment received. Yan, i-delete nyo, i-retype lang ninyo yung amount. Okay na yon. Pupunta na yon dun sa adjustment column na ng mga reports natin. Pero ako, dahil hindi ko pa na ipopost, yan, magpopost ako sa RAW dito sa example ko. Inayos ko lang yun sa PAP, then add record. Ang recording ko dito, allotment received. For example na lang, na-receive ko ng May. Okay, then yung source GARO naman talaga, kaya okay yan, GARO. Okay lang yan. Tapos negative. Yan yung amount. Ganun yun lang, negative GARO. Ano na lang nilagay ko rito. Yung sa fund source, under operation ng RLIP, senior high school. Then yung RLIP, so negative GARO, withdraw. Then yung RLIP object. Then yung amount, negative 1,350. Ay, pag hindi makatype, click lang yung, ayan, nakalock. Click lang muna yung edit data. Okay, then negative 1,350, 123. Okay. O gano'n na siya mangyayari. Makikita nyo rito sa baba, 1,350. Pag drinag natin to, papunta ron sa next column, nandun sa appropriation adjustment column siya. Ibig sabihin yan, doon pupunta sa mga reports na adjustment column. Kasi kung hindi natin binago yung, kung nakagaro tayo dun sa PAP module, dito pupunta yung amount. Kasi nga, sa pagkakadesign ko ng system, pag GARO, comprehensive release yan, one-time release, nandun yan sa authorized appropriation. Pero dahil nga nagbago yung senaryo natin, dahil nga dito sa situation natin na COVID-19, nagkaroon ng withdrawal ng negative GARO, na GARO din yung ginamit instead na SARO. May impact yun sa system design na nagkuhan ko sa BMS. Kaya ang solution lang doon, i-assume natin na SARO din lang. Yun sa release document type lang, yung in-explain ko na kanina. Para dito siya pumasok. Okay, para sa reports, tingnan natin sa reports. Kasi magpa-final tayo ng reports. O, tingnan natin yung automatic. R1. Yun. Ito yung pinakita ko sa inyo kanina. Ganyan dapat ang result. Ayan. Ito yung RLIP natin na authorized appropriation. 1.8. Ito yung negative GARO. Yung adjusted niya, 450 na. Yun yung kaninang sabi ko for correction. Kasi mali yung ginawa kong presentation. Hindi ko nabago yung amount. Pero yung allotment received na bago ko naman. Ganyan dapat yon. Adjusted appropriation. Yan. Tapos allotment minus adjusted allotment or 50. Yan. Dapat 0 yung unreleased. Kaya pag chinek natin yung unreleased. Yan. Unreleased. Naka 0 dapat yan. Okay, nag-gets niya yung hindi kong sabihin. Ganyan dapat. Okay, malinaw na. Ganyan lang yung actual natin. Okay, sana na kuha natin na gets yung explanation na to. Ganon din sa ating by object na para FAR 1A. Pag sa FAR 1A tayo tumingin. Ito yung FAR 1A natin. Naka-object na to. Per object. Yung 450. Okay. Pag sa flash report, ito yung Annex A flash report. Ganon din yung kalalabasan dito. Ito yung flash report natin, nakasummarize na yan. Yung RLIP, 450 rin. Okay, sana i-adjust ninyo yung inyong recording bago kayo mag-finalize ng as of June 30, second quarter reports para consistent yung ating figures under authorized appropriation. At hindi siya pabago-bago. Okay, maraming salamat po.